Isang sikat na aktres host, ginulat ang publiko dahil sa ipinost niyang larawan na talagang nagpaalala sa kanyang mga tagahanga. Hindi rin naiwasan ng mga tagahanga na mag-alala sa kanilang idolo. Kung makikita nyo rin ang larawan ng aktres na ito, siguradong mapapa-ouch kayo sa sakit. Malalaman nyo ang lahat kung papanoorin nyo ang video ito. Maligayang pagbabalik sa aking channel mga kaibigan. Ako nga pala si Lovely at ito ang Get In Touch. I can't nothing Kilala ng lahat ang naturang aktres na ito, pati na rin ang kanilang angkan. Talagang kilalang kilala ng publiko. Hindi sila nawawala sa mga usapin, mapa politika man o showbiz. Alam na ng lahat na may sakit na rin ang aktres na ito. At kaya nga noong nag-lockdown, pumunta sila sa isang isla ng isang sikat rin na host. Ang rason niya ay para hindi siya mahawaan na kumakalat na virus ngayon sa iba't ibang bansa. Mahirap talaga kung magkakaroon ka ng virus at may iniinda ka pang sakit na iba. Usap-usapan nga na talagang palagi raw nagkakaganito ang aktres na ito kapag dumarating na ang kanyang kaarawan. Kaya nag-iingat raw talaga siya pero ang aksidente ay hindi naman talaga naiiwasan iyan. Kaya kahit anong iwas pa ay talagang napuruhan na naman ang aktres na ito. Napapatanong na lang daw sila kung bakit raw na kapag dumarating na ang kaarawan ng aktres na ito ay talagang may mangyayari sa kanya. Sino ba naman ang hindi matatakot pag ganyan na? Ang mahirap dyan kung may mangyari at wala siyang kasama. Talagang magwo-worry siya kapag ganyan. Pero kapag sikat at kilala ng marami, ay talagang may nakaabang yan. Malapit talaga ang queen of all media na si Chris Aquino sa aksidente sa pagkakataong ito ay hindi siya nadulas at nabagok sa CR ng kanyang kwarto tulad ng nangyari sa kanya noong Febrero 21 2010 na ikinataranta ng mga kapatid at kasama sa bahay pagkalipas ng 11 years at buwan ulit ng Febrero na birth month ay muling na aksidente si Chris Aquino dahil sa rose quartz crystal. Nasugatan ang kaliwang paa niya at buti na lang ay hindi napuruhan ang ugat. Ipinost ng TV host sa kanyang social media account ang larawan ng kaliwang paa na may dugo dahil sa hiwang tinamo sa rose quartz crystal. Ang caption ni Chris, Do not swipe to the last picture if you are squeamish about blood. I think this was Sunday. I soaked in the tub but my diluted essential oils and pasensya na kung weird, nag-obey, naglagay ng malaking uncut rose quartz because it's supposed to help the skin heal. Apart from losing my voice, I had an articaria flare. Dagdagan na natin ang masamang dulot ng too much googling. My nurse was also playing the Tibetan singing bowl. Para raw mawala ang lahat ng negativity. So, I'll heal faster. So, I got out after 15 minutes, nag-shampoo, use a mild shower foaming cleanser, then got out to dry myself. Oh my! My left foot was covered in blood. I swear I didn't feel kung nagasgas or tumama sa rose quartz. I also didn't notice anything was wrong when I was in the shower. We showed my doctor and I missed out the vein by less than one half an inch or else nasa ER na ako. This pic was already after nalinis yung cuts with a cutasept but before the fusidin. Iyan ang naging pahayag ni Chris Aquino Moral of the story, awat na muna sa Rose Quartz at tigilan ko na muna yung mga Tibetan singing balls. Start na ng year of the ox. Here's to a healthier year for all of us. At bago naman siya tumulak patungong probinsya kung saan 6 months siyang maninirahan sa inupahang beach front house ay dumaan muna siya sa complete medical checkup para makasiguro na ligtas na siyang makabiyahe. Ipinost rin ni Chris Aquino sa Instagram ang mga larawan habang tinuturukan siya. My regular blood tests are done either by Cardinal Santos or Medical City. It's weird because majority of my doctors in the Philippines, emoji Philippine flag, practice in St. Luke's Global or Asian but because of where we're used to live, green meadows in Quezon City." Alvin Gagoy Chief of Staff befriended the people in the laboratory departments in the two nearby hospitals, and it's safe to say 75% of my blood work ops are still done by staff from Medical City. My doctors asked me to have my blood panel done to reassure all of us that I am healthy enough to travel for my bitch wellness break because we're going somewhere that doesn't have access. to the same type of facilities that the hospital I mentioned have. Yan ang naging kwento ni Chris Aquino. Samantala, kahit may medical treatment ang mama ni Joshua at Bimby, ay tuloy pa rin ang Facebook live niya raw ngayong 7pm. Para sa online store na ini-endorse niya. Annunsyo ni Chris, see you tonight live here at FB at 7pm for my at Shopee PH love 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 and matchmaking event. Pwede lang naman din na magsama si Chris Aquino ng isang doktor para talaga masigurado ang kanyang kaligtasan. Total naman ay afford naman Manila na magbayad sa mga ganyan. Sana ay gumaling agad si Chris Aquino at huwag talaga niyang kalimutang magdasal lagi para palagi siyang gabayan ng Panginoon. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at i button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.